and fellow Filipinos. Welcome to the 38th EDSA People Power Anniversary Wreath-laying Ceremony. Today, we gather to commemorate a pivotal moment in our nation's history, the EDSA People Power Revolution of 1986. This historic event marked the triumph of democracy over dictatorship, as millions of Filipinos peacefully converged on EDSA to call for the restoration of freedom and democracy in our beloved country. As we lay this wreath in remembrance, we pay tribute and courage and determination of the Filipino people who stood together in solidarity, regardless of background or belief, to bring about significant change. The EDSA revolution serves as a beacon of hope and inspiration not only for Filipinos, but for people around the world who strive for justice, equality, and democracy. Today, we honor the sacrifices made by those who came before us and reaffirm our commitment to upholding the values of democracy, freedom, and unity that the EDSA revolution represents. Let us draw strength from the spirit of EDSA as we continue to work towards a better and brighter future for our nation. Before we begin, allow me first to acknowledge the presence of our city officials. Once again, our City Mayor, the Honorable Nelson S. Legacion. Our esteemed City Councilors, Councilor Buddy Del Castillo, Councilor Joe Perez, Councilor Gail Abunal Gomez, Councilor Antonio Dodit Beltran, SK Federation President, Councilor Jefferson B. Felix, our City Administrator, Mr. Elmer S. Baldimoro, the Schools Division Superintendent of DepEd Naga, Dr. Susan S. Coliano, CESOFI, the Shrine Curator of the National Historical Commission of the Philippines, Mr. Mark Anthony Jacob Glorioso. And we also have friends from the Naga City People's Council, Mr. Amante Ama, Mr. Joel Brabante, our City Hall Department Heads, our City Treasurer, Ma'am Socorro Gayanilio, our Public Safety Officer, Mr. Rene F. Gumba. At this point, may we request everyone to please stand for the singing of the Philippine National Anthem. Once again, good morning, and we welcome you all to the commemoration of the 38th anniversary of EDSA People Power Revolution. The city government of Naga, headed by Honorable Nelson S. Legacion, our city mayor, in collaboration with the National Historical Commission of the Philippines, through the City Events Protocol and Public Information Office, celebrates this year's event with two parts. First part is the wreath-laying ceremony, and the second part is the commemorative program. Facilitating our wreath-laying ceremony this morning
are the members of the Philippine National Police and Public Safety Office under the command of Police Major Ray Alvarez of the Naga City Police Office, headed by Police Colonel Erwin L. Rebellion, and the Public Safety Office, headed by Mr. Rene F. Gumba. May I invite our city officials for the wreath-laying ceremony. We will now begin the wreath-laying ceremony. The Honorable Nelson S. Legacion and Police Lieutenant Colonel Honesto Garon will lead the wreath-laying ceremony together with the members of the Sangguniang Panlungsod as ceremony entourage. To carry the wreath and serve as honor guards are officers and personnel of the Naga City Police Office and Public Safety Office. The next community flower is from the National Historical Commission of the Philippines, to be offered by the Shrine Curator, Mr. Mark Anthony Jacob Glorioso. And that ends the community flower offering. Once again, we would like to thank the Public Safety Office, the Naga City Police Office, headed by Police Colonel Erwin L. Rebellion, for facilitating this year's wreath-laying ceremony. Sound.
umasa, ay raming problema sa mundo. At marami pang kailangang gawin, marami pang hadlang nawawasakin. Huwag kang panghihinaan, ituloy mo ang laban. Oh, at baguhin ang mundo. Mundo, baguhin natin ang mundo. Mundo, baguhin natin ang mundo. Mundo, baguhin natin ang mundo. Ating mundo, baguhin natin ang mundo. Magandang umaga po. Ako po si Carl Ramirez. Kasama ko po ang grupong Kilyab. Kami po ay bahagi ng Bicol Pop at of course, kami po ay proud na maghahandog sa inyo ngayong umaga ng aming mga awitin para sa ating selebrasyon ng EDSA. In fact, ito pong susunod na awitin ay in partnership with the Naga City People's Council. It's a song about people's participation in governance. Kasi kung may isang bagay po na we value sa experience ng EDSA, sa lessons ng EDSA, it's for us musicians, it's the freedom of expression, the freedom to express. We might not be able to sing that song, that original song kanina, if EDSA did not happen. So we believe the youth, the cultural workers, the artists of Naga should be able to preserve and flourish that tradition of actually participating in governance and exactly also being critical of government. So para po dito, sasamahan pa ako ni Roger Palacio kasi sasamahan niyo po kami sa pag-awit. Yes. Actually, hihingin din namin ng ating mga kasamahan po sa sanggunian. Kung gusto niyo po kaming samahang humawak ng mga percussion instruments. Baka Pwede pong sinong pwede mag-volunteer para mag-join with us? Ayan. Yan Ayan po, huwag po. po kayong matakot. Mas simple po yan kaysa paggawa po ng ordinansa. Ayan. Ito, ano po? Tara, sir. Sino ba? Meron pa po kaming Sir Mark. Tara. Ang condition daw po, Tara, sa harap po tayo. kapag hinawakan, tatayo dito. Sige po. For the rest of us, sana samahan nyo kami sa pagkanta. Madali lang naman yung ibang bahagi ng lyrics, ano? Roger, ready? Whoa! Whoa! Everybody! Sabay, sabay! Lakasan natin! Paparating bagong umaga, may dala-dala kaya itong pag-asa. Alam mo, tinihintay ang pagbabago. Kumilos tayo nang maging ganap ito. Sumayaw, sumabay, sumulong ka. Sumayaw, sumabay, sumulong ka. Walang hindi magagawa. Walang hindi magagawa. Itaas-itaas ang kamao. Itaas-itaas ang kamao. Sabayan-sabayan ninyo ako.
sumabay, sumulong ka. Walang hindi magagawa. Itaas ang kamao. Sabayan ninyo ako. Isa ang aming hangad, pagunlad para sa lahat. Nagliliyab ang aming puso, tayo ay babangon. Ngayon na ang panahon. Sumabay, sabay-sabay sa pag-awit. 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 Sumayaw, sumabay, sumulong ka. Walang hindi makagawa. Itaas ang kamao. Sabayan ninyo ako. Isa ang aming hangad, pagunlad para sa lahat. Nagliliyab ang aming puso, tayo ay babangon. Ngayon na ang panahon. Sumabay, sabay-sabay sa pag-awit. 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 Maraming salamat po. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay po ang diwa ng EDSA. Thank you very much, Mr. Carl Ramirez and Kilyab of Bicol Pop for that song number. We wish to acknowledge the presence of our City Vice Mayor, the Honorable Cecilia B. Velus de Asis, as well as our modern heroes, our educators from DepEd Naga, our city youth officials, and all the department heads present this morning. We will now move on to our program proper. At this juncture, may we request everyone to please rise for the opening prayer to be led by Miss Christine Abanes of the National Historical Commission of the Philippines, to be followed by the singing of the Heart of Bicol March, to be led, the singing of the Heart of Bicol March to be led by the Naga City Hall Choral. As we gather today in remembrance of the 38th EDSA People Power Anniversary, we come before you with hearts filled with reverence and gratitude. We acknowledge your presence among us, guiding us with your boundless love and grace. We offer our prayers for unity and peace among all people, regardless of creed or belief. May we, inspired by the spirit of EDSA, strive to bridge our differences and work together towards a shared vision of harmony and understanding. We pray for our nation that the ideals of democracy, justice, and compassion may continue to flourish in our hearts and in our actions. Grant our leaders with wisdom and courage to govern with integrity and fairness.
always mindful of the welfare of the people they serve. We leave up to you those who have suffered and continue to suffer from injustice, oppression, and poverty. May their voices be heard, and may their dignity be respected as we strive for a society where all are treated with dignity and respect. Bless this gathering, O God, and infuse our hearts with your spirit of love and compassion. May this ecumenical prayer serve as a testament to our shared commitment to building a world rooted in injustice, peace, and solidarity. Amen. May we now be seated. Once again, good morning and welcome to our commemorative program for the 38th EDSA People Power Anniversary. At this point, to give us a message with the team Paggunita sa EDSA, Pagpapahalaga sa Demokrasya. Ladies and gentlemen, the chairperson for the Committee on Culture and the Arts, Councilor Joe Perez. Good morning. Una ko pati dahil na ako speech na nagbalik na sa banda. Of course, sa satuya pong padangat, dahil mahigos na alkalde, Mayor Nelson Legacion, asin sa satuya pong magayon, dahil po mahigos man na Vice Mayor, Nene de Asis. Asin ang sakuya pong pag-iriba sa Sanggunian, yan po si Councilor Buddy del Castillo, Councilor Gail Abonal Gomez, Councilor Dodit Beltran, asin ang satuya pong City Administrator Elmer Baldimoro. Of course, ang satuya pong mga opisyales sa Department of Education na pinapanginutan po ni Dr. Susan Coliano and si saya pong mga opisyales sa DepEd. Ang satuya pong mga department heads, yaon po dyan si Cor Gayonillo, San Sambuya pong City Treasurer. Yaon po si Dr. Joseph Sanchez, kang Naga City Hospital. Yaon po si, nalilingawan ko na pati ang pamayo kang PSO, sa kuyang amigo, si Rene Gumba. And ang satuya pong mga department heads, yan naman po ang nag-acquire, asin ang matibay na grupo ni Carl Ramirez na nagtugtog Kasubago,
ang satuya pong mga kapulisan sa pamamayo po ni Colonel Rebellion and sa Indo po Gabos. Ayaw pamampo palan ang pamayo kang kang National Historical Commission si Mark Anthony Jacob Glorioso. And si Satuya pong youth representative, ang pamayo po kang SK Federation na interim, na miyembro man po kang sanggunian, yaon po si Councilor Jefferson Felix. Medyo nininervyos. O kaya dahil tagilid po ang stage. Yan mo po si Christine Abanez kang National Historical Commission. Suruay-suway po kayang pakasurat igdiho. Ang bakay guwapag sa pula. Si Dodit, pig-mention mo na yan si Dodit. Ito. Yun. Sa Naga City People's Council po. Sorry. Si Mr. Amante Ama. Okay? Siguro na-acknowledge ko naman sa pagsabi kong sa Indo po Gabos. Kabali man pala dyan ng sakoyan driver, si Mrs. Yaon doon. Liwat po, Diyos ba kayo naaga po sa Indo Gabos. 38 taon na po ang nakalihis. 2 taon pa lang kaming kasal ni Mrs. Asin, sarap pa lang po ang aki na kabit-kabit ko. Kang nangyari po ang napaka-importanting bagay, napaka-importanting yugto kan sa tuyang paglalaban na ibalik ang demokrasya. Maabot sa 2 milyong Pilipino ang nagdagsa sa EDSA sa pangapunan po ni Cardinal Jaime Sin na magluwas sa mga harong, asin pugulan ang nagraragasang mga tangke, asin soldados, pasiring sa Camp Crame. Para rumpagon, asin pasukuon ang mga rebeldeng soldados, ninda Chief of Staff General Fidel Ramos, asin Defense Minister Juan Ponce Enrile. Sa puntong ito, si General Ramos, asin Secretary Enrile, naghaklas na sa puder kan sa indang Commander-in-Chief, ang diktador na si Presidente Ferdinand E. Marcos Sr. with emphasis on senior. Naging matrayompo ang mga tao. May darang mga burak, asin rosaryo. Tubig, asin tinapay, para sa nagbaliktad naman ng mga soldados a favor sa mga tao. EDSA was quickly filled with people and soldiers, children, women, and nuns, united and praying that together the dictatorship must fall and Philippine democracy restored. Ang gabos na pangyayaring ini, sinubaybayan sa interong roda kang Pilipinas, asin kang interong mundo. Ang mga taga-Naga nakatutok sa mga available na independenteng radio and TV broadcast dahil kampanahin na ito, sinara na ang mga lehitimo asin mainstream broadcast stations. Ang iba nga ni, preparado naman na magbiyahe, magbuhis ng buhay kung kinakaipuhan, asin makisumaro duman sa EDSA. At the end of the real life drama, Gana ang Pilipino. Pati na itong mga dating kabuhan ni Ferdy asin Meldy, nagbaliktad naman. Asin nagrukyaw taang diktatorya
malayas na sa Malacanang, pasiring sa Hawaii, bako po sa Paway. Diyos ko, salamat sa kagurangan, ang gabos na ini dahil sa imo, dahil sa mga taong nagtutubod sa imo. At last, ang sa kong aki, sa iyang pagdakula, magkakaigwa ng God, ning malinaw na futuro. Siya mayo ng katatakutan, asin mabubuhay na normal sa lindong kang bagong demokrasya. Ang kadikluman kang diktatorya na para na. Bilang sarong siyudadano na nagdakula sa irarom kang martial law, ini ang napaka-importanting pangyari personal sa sakuyang buhay. Ang satuyang pakikibaka, kapariho kan pakikibaka kang mga sakuyang mga kakontemporaryo, puon pa kami bilang mga estudyante sa high school as in college, nagkaigwaman giraray ning kabuluhan. Liwat nagtubod ako sa kapwa Pilipino. Liwat ang katalingkasan ipinaglabanta. Well, the rest is history. The peaceful revolution that shocked the world, we now realize is still an unfinished revolution. After 38 years, kadakol pa kitang gigibuhon. Ang satuyang kaganahan, asin pagdanay kay ni, yao na sa satuya. Ang kalaban na, iyon na mismo ang satuyang sadiri. Ang satuyang pagkatao, asin determinasyon na ang katuyuhan kang EDSA dapat ipadagos. Asin isa puso. Ang futuro kang mga masunod na henerasyon, responsibilidad ta. We should not forget that masses of delusion Filipinos from January 22 to January 25, 1986, braved tanks and guns to stage a revolution along EDSA. Ang simpatiya, tulos na nagbolos, hali sa ibang parte kang nasyon, kabali ang naga. Many jumped in joy as they hoped and prayed that the peaceful revolution would change and reform the country's political system and eventually address its enormous socio-economic problems. Ang EDSA ay isang simula lamang. Sana magserbing pagpagiromdom ang aldaw na ini, na ang kapangyarihan nasa satuyang mga kamot. Asin ipadagos niya to ang pagbantay laban sa mga nagbabantang buwagon liwat ang ginanahan ta. Dapat dain ng God, malingawan, o paraon ang mahalagang leksyon kang EDSA. Gamiton ini bilang gabay sa satuyang pang-oroaldaw na buhay, asin sa aktibong partisipasyon sa pagpapadalagan kang satuyang komunidad, asin kang gobyerno, maging lokal man o national. Ang mga jóvenes dapat may makusugman na papel sa pagpadagos kang leksyon kang EDSA, mas kinangani daininda na abutan ang istorya kaini sa satuyang nasyon. Ang leksyon kang EDSA dapat pasiring sa mas marahay, mas pro-people na pagpadalagan kan satuyang gobyerno, asin pagpili kang mga tultol, asin sinserong mga lideres. Ang mga tultol, asin mga sinsirong lideres, kaibahan po nindungan yan sa pamamayo kan satuyang alkalde, sa kan satuyang vice-alkalde.
kabali naman po ang mga konsyales. As in, ang mga faculty members, kang DepEd, siyempre. Sinda po ang nagpapagiramdom kang leksyon, kang EDSA, sa laog kang classrooms, asin sa indang pagdara kan sa indang sadiri. Ang EDSA, ipinaglaban ta para sa futuro kang mga masunod na henerasyon. Dahil kita magtugot na ang kadikluman, liwat, magdanay. During martial law, some of my classmates were killed, imprisoned, and underwent unspeakable torture and sufferings. Many more of our youth gave their ultimate sacrifice so that democracy and freedom will always prevail. Sadly, they suffered and died without seeing the dawn. But let us not fail them. Let not their sacrifices fall in vain. Again, good morning as we continue to hope for a brighter tomorrow. Thank you very much. Thank you very much, Councilor Joe Perez, the SP Committee Chairperson for Culture and the Arts. And now, to give a message, is the Curator of the Museo ni Jesse Robredo of the National Historical Commission of the Philippines. With the team, Kapangyarihan ng Masa, Mga Aral at Inspirasyon mula sa Revolusyon sa EDSA. Ladies and gentlemen, Mr. Mark Anthony Jacob Glorioso. Maraming salamat po. Ayan, so isang makasaysayang umaga po sa ating lahat. Sa ating pong City Mayor, Honorable Nelson Legacion, sa ating Vice Mayor, the Honorable Nene de Asis, at sa mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod ng Naga, magandang umaga po. Sa SK Federation President, si Mr. Jefferson Felix, mga kinatawan ng iba't ibang institusyon sa ating kapulisan, sa Superintendent ng DepEd Naga, Dr. Susan Escoliano. Mga kababayan, isang maganda at mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Sa araw na ito, ginugunita natin ang ika-38 anibersaryo ng EDSA People Power Revolution ng 1986, kung saan nakamit ng mga Pilipino ang isang tagumpay na hinangaan ng buong mundo. Ang maibalik ang kapayapaan at demokrasya sa ating bansa sa pamamagitan ng isang mapayapang revolusyon. Ang araw na ito ay hindi lang isang selebrasyon, kundi isa ring pag-alaala sa mga aral at inspirasyon na iniwan sa atin ng diwa ng People Power. Ipinapaalala sa atin ng EDSA Revolution na ang tunay na kapangyarihan ay nasa kamay ng taong bayan. Noong February 25, 1986, ang milyon-milyong Pilipino mula sa iba't ibang sektor ng lipunan ay nagtipon sa kahabaan ng EDSA para ipahayag ang kanilang pagtutol sa diktadurya. Humantong ito sa pagtatapos ng rehimeng Marcos at ang pag-usbong ng bagong yugto sa kasaysayan ng ating bansa sa ilalim ng demokratikong administrasyon ni Pangulong Cory Aquino. At mula noong araw na iyon ay naipakita natin sa mundo na ang pagkakaisa ng mga Pilipino sa kabila ng marami nating pagkakaiba ay may kapangyarihang humulma sa landas na tatahakin ng ating bansa. At mula sa Pilipinas, ang inspirasyon ng isang mapayapang revolusyon para sa demokrasya ay kumalat din sa iba't ibang panig ng mundo. Kagaya sa South Korea, isang mapayapang revolusyon din ang naganap doon noong 1987 na humantong sa pagpapatupad ng mga reformang demokratiko kabilang na ang eleksyon ng bagong presidente. Tinawag itong Korean People Power. Mapayapa ring napabagsak ang mga rehimeng komunista sa Romania at ilan pang mga bansa sa Soviet bloc ilang taon matapos ang EDSA Revolution.
At tayong mga Pilipino rin ang isa sa mga inspirasyon sa mapayapang pagbagsak ng Berlin Wall noong 1989 na humati sa East at West Germany sa loob ng halos 3 dekada. Sa katunayan po ay ibinigay sa atin sa Pilipinas ng government ng Germany ang isang bahagi ng Berlin Wall bilang pagpapakita ng pasasalamat sa inspirasyon na ibinigay ng mga Pilipino sa EDSA. At para sa akin po, mula sa mga talang iyon, masasabi natin na ang pagpapakita sa kapangyarihan ng nagkakaisang sambayanan ang isa sa pinakamahalagang handog natin sa mundo na kailanman ay hindi natin dapat kalimutan. Para naman sa maraming Pilipino, ang tagumpay ng People Power Revolution ay nag-iwan ng panibagong pag-asa at inspirasyon. So isang magandang halimbawa po nito ay makikita natin dito mismo sa lungsod ng Naga, kay Mayor Jessie Robredo. Dala ang pag-asang dulot ng People Power, buong pusong tinanggap ni Jessie ang hamon na magsilbi sa publiko. Para sa kanya, hindi sa EDSA nagtatapos ang pagbabago. Simula pa lamang ito. At naniniwala siya na ang mabuting pamahalaang lokal ay ang katuparan ng revolusyong hindi pa nagtatapos. So bilang pagkilala sa diwa ng People Power, isa sa mga unang proyektong pinagtuunan ni Mayor Jessie ay ang People Empowerment Program na nagbigay ng boses sa karaniwang mamamayan sa paggawa ng mga lokal na batas sa pamamagitan ng Naga City People's Council. So sa kanyang panahon ay binuhay ni Jessie ang diwa ng People Power na ang bawat isa sa atin, anuman ang ating estado sa lipunan, bata man o matanda, ay may kapangyarihan na maging bahagi ng pagbabago. So sa ating mga kababayan, lalo na sa mga kagaya ko na hindi naman nabuhay noong panahon ng martial law, tandaan po natin na ang tagumpay sa EDSA noong 86 ay hindi maisa sa katuparan, kundi dahil sa tapang at pagkakaisa ng ordinaryong mamamayan. Mga manggagawa, mga magsasaka, profesional, mga pari, madre, mga estudyante na may iisang hangarin para sa ating bansa. Gawin sana nating inspirasyon ang kanilang mga sakripisyo, ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan, at alalahanin ang kanilang kabayanihan. Dahil pinatunayan nila sa EDSA na nasa taong bayan ang tunay na kapangyarihan. Ang kapangyarihang pumili ng mamumuno. Ang kapangyarihang pumili ng gobyerno. Ang kapangyarihang magdesisyon para sa kinabukasan ng bansa. Kaya bilang mga mamamayan ng isang demokratikong bansa, tungkulin po natin na pangalagaan at panatilihin ang kapangyarihang ipinaglaban nila. So mula po sa National Historical Commission, maraming salamat po. Thank you very much, Mr. Mark Anthony Jacob Glorioso of the National Historical Commission of the Philippines. At this point, let us all immerse ourselves to the heartfelt rendition by the Naga City Hall Choral of a song, Handog ng Pilipino sa Mundo. Di na ko papayag, mawala kang muli. Di na ko papayag, na muling mabawi. Hayaan kay tagal na nating miti. Di na papayagan na mawi muli. Pagkakapit-isip ni mulibong tao, ay sarap pala maging Pilipino. Sama-sama isang ating lahi, kailan ay di na maaalipin.
sa mundo, mapayapang paraan pagbabago. Sa katotohanan, kalayaan, katarungan, ay kayang makamit na walang dahas. Basta't magkaisa tayong lahat. Handog ng Pilipino sa mundo, mapayapang paraang pagbabago. Katotohanan, kalayaan, katarungan, ay kayang makamit na walang dahas. Basta't magkaisa tayong lahat. Handog ng Pilipino sa mundo, mapayapang paraang pagbabago. Katotohanan, kalayaan, katarungan, ay kayang makamit na walang dahas. Basta't magkaisa tayong lahat. Magkaisa! Magkaisa tayong lahat. Thank you very much, Naga City Hall Choral. And now, let's hear the message of the school's Division Superintendent of DepEd Naga with the team Pag-usbong ng Kilusang Bayan para sa Karapatan at Katarungan. Ladies and gentlemen, Dr. Susan S. Coliano. Thank you very much po, Sir JN. Pwede sa sunod sa choir na lang po ako. Or kaya duman sa banda. Susugan ko po sinabi kasi bago si introduction ni Councilor Joe Perez. Pag mahihigos daa, magagayon. That's where I take off my very good morning greetings sa gabos na mahihigos ngunyan. Yaon digdi sa hampang mi, and therefore, kita po magagayon sa kagwapo. Ito po si Kulang Duman, Councilor Joe Perez. Maray na aga po, Honorable Nelson Legacion, our mahiguson na City Mayor. Siyempre, ang sa iyang partner po, magayunon. Dahil mahiguson, Vice Mayor Nene De Asis, checking of attendance, Councilor Buddy Del Castillo, Councilor Joe Perez, Councilor Gail Abonal Gomez, Councilor Dodit Beltran, Councilor Jefferson Felix. May I also acknowledge the City Administrator. Dahil nagigirong-girong, pero siguro sa pinaka-gwapo, pinaka-mahigos, Sir Elmer Baldemoro. Siyempre po from the National Historical Commission, Sir Mark Anthony. Mga pag-iriba ko, gusto kong i-introduce po ngunyan ang primero niyang public appearance. Ang kairiba ko pong Assistant Schools Division Superintendent, Sir Fernando Boy Macaraig. Ngunyan na araman ko, kang EDSA People Power, yaon po siya duman, nagsakat sa GMA Tower. Kairiba sinda duman sa nagmarcha, kaya nanggigirabo siya, siyempre ngunyan 38 years ago. That speaks also of his age. Siyempre, ang mga kaiririba ko, mga nakapulangon yan dahil laban. Mga taga-DepEd, mga minamahal ko pong taga-DepEd, hali sa mga eskwelahan, hali sa opisina, ikaduwa po ngunya na aldaw, kansatuyang palarong panlungsod, alagad pinagmaraheming makisumaro po, digdi sa importanteng maray na ining okasyon, 38 years of commemorating ang makasaysayang EDSA Revolution. To our distinguished uniformed personnel, sa gabos po na yaon digdingon yan, lalo na itong naglalakaw-lakaw lang, siguro nagwa-wonder ano ang nangyayari dyan sa corner na yan kang Naga City. I have to admit, ngunyan ko lang po naaraman na ining monumentong ini, iyupalan ang Freedom Park.
Does everybody know na iyo ini ang Freedom Park? Now we know. And that gives me, of course, all the freedom I have in order to gather my strength to speak about ang tinaos akong topic, pag-usbong ng kilosang bayan para sa karapatan at katarungan. Di ko po arami sa ida, Sir Riondanga, kung mabikol ako, matagalog, or whatever language. Kaya lang hayaan niyo po akong basahin ang nabuo kong message sa temang ito. And sabi ko nga, nagpapainot na ako, yaon ako sa Freedom Park. And that's why I have the exercise of my freedom of speech. Pero dahil short talk sana ang sabi sa ko, si dating 5 pages po na tinataram ko, 2 sana iyan ngunyan. Mas importante, ano ang gusto kong i-convey sa temang itinaupo sa ko? Ang bawat isa sa atin ay kailangang gumawa ng desisyon. Isang kolektibong desisyon kapag ito ay hinihingi ng pagkakataon. Isa yon sa gusto nating maikintal sa isipan ng bawat isa, lalo na kung meron tayong kailangang pagbabago at lahat tayo ay stakeholders dito. Sa nakaraang buwan, mainit na usapin ang PI. Ewan ko kung ano ang ibig sabihin nyo ng PI. Akala ko nga, nagwakas na ang mga PI dahil tapos na ang administrasyong nagpakilala nito. Gusto ko sanang gamitin example ang PI o People's Initiative sa isang positibong kahulugan nito sapagkat sa palagay ko, akma ito sa topic na binigay sa akin. Ulitin ko, pag-usbong ng kilosang bayan para sa karapatan at katarungan. Gusto ko rin sanang maniwala na ang pagkilos patungkol sa charter change sa pamamagitan ng PI ay isang aksyon na humugot ng inspirasyon sa ideyang ang kapangyarihan ay nasa binigkis na adhikain ng mga tao. Subalit ito ay may bahid ng duda at mainitang diskusyong humantong sa pagkakanya-kanya at pagkakahati-hati or paggugrupo-grupo. Sa ganang akin, yan ay manifestasyon ng isang demokratikong bansa. Tingnan natin ang kahulugan ng sinasabi ko. May pagkakaparehas na elemento sa pagkukumpara ko ng mainit na isyu na ito sa diwa ng EDSA na kung saan umusbong ang kilosang bayan. Una, may nakikitang mali o di kaya'y hadlang sa tunay na hangaring umunlad ang bayan. Maaaring hindi naaayon sa pangangailangan ng panahon ang nakapaloob sa ating sandigan ng demokrasya, ang ating konstitusyon. Kung kaya, may mga sumusulong ng pagbabago. In capital letters, pagbabago na siya talagang pinakadahilan kung bakit nagkakaroon ng pagkilos. Subalit, kaakibat ng ganitong kolektibong mithiin ay ang nakakabit na banta sa kaso ng madilim na panahon ng diktadorya. Malinaw ang banta sa demokrasya at sa karapatan at katarungan para sa lipunan o sa mga mamamayang Pilipino. Dito nasubok at patuloy na sinusubok at napatunayan at patuloy na pinatutunayan na tayo ay hindi salat sa kaalaman, sa sandata ng kolektibong kaisipan at sa paniniwalang hindi hahayaang manaig ang anumang attempt na yurakan ang ating karapatan. Malinaw, ang trigger ng EDSA Revolt ay ang pagnanais ng tao ng mga direktang nakaranas ng pang-aapi na magkaroon ng pagbabago, lalo na sa mahabang panahong nasaklaw tayo ng diktadorya at nanaig ang martial law. It is always change and the instability that move people to action. At ang pagkilos na ito ay parang plakang paulit-ulit sa tuwing may naghihingi or kailangan ng pagbabago.
Magandang tingnan din ang mga umusbong na kakayanang magkaisa para sa common good, which in most cases does not come so common. Wika nga. Ang EDSA 2 ay uling malinaw na saksi ng people power na siyang nagbantay at nagpatuloy ng ating demokrasya. Tinatamasa natin ang kalayaan, lalo na sa ating pagpili ng mga namumuno sa bayan at ang magpahayag ng ating saloobin sa mga isyong panlipunan. At dahil sa isa itong karapatan na ating isinasabuhay, napapanatili natin ang diwa ng pagkakaisa, lalo na sa layuning gamitin ang kolektibong pagkilos sa tuwing may banta sa ating karakter bilang demokratikong bansa at bilang Pilipino. Diyata't laging may pagkakaisa sa tuwing nakararanas tayo ng pagsubok, kagaya ng sakuna, kalamidad o mga pangyayaring nagbabanta sa ating kasarinlan. Nakita natin ito noong panahon ng pandemic, kung saan bigla na lang nabuo sa kamalayan ng mga tao ang bayanihang kagaya ng sinimulan ni Ana Patricia noon, ang community pantry na siyang nagtawid buhay sa mga di makakilos o di kaya'y walang makapitan, lalo sa pinansyal na kailangan, at kaliwat kanang bayanihan para maitawid ang mga pangunahing pangangailangan ng mga bansa at ng mga kababayan. Ang mga foundation, sino dito ang miyembro ng mga foundations, kagaya ng Angat Buhay ng ating minamahal na Lenny, na umusbong pagkatapos ng eleksyon at bunsod ng kabiguang mailagak sa pambansang entablado ang kolektibong interes ng naniniwala sa kanya. Mga private foundations, mga nabubuo nating organisasyon, umuusbong sa panahon na meron tayong panawagan sa pagbabago. Sa ating mga komunidad, kahit sa ating opisina o pinaglilingkurang ahensya, nakikita natin at nararanasan ang isyong may kaugnayan sa pang-aapi, kahirapan, kawalang hustisya o pagsupil sa ating karapatan at kalayaan. Kung kaya't may mga organisasyong nabuo upang siyang magsilbing gabay at patnubay at sa kalaunay bantay sa bantang ito. So, malinaw, may revolusyon kapag nandito ang mga elementong may mali, may banta, naghihingi ng pagbabago, o may advokasiyang nais maipalaganap o maisa katuparan. Sa teorya ng pagbabago or the theory of change, binibigay ang kapangyarihan sa organisasyon upang mapagtagumpayan ang isang inisyatibo at para makita kung ano ang impact nito. At sa pamamagitan ng collective impact approach o sama-samang pagkilos, nabibigyang solusyon ang mga komplikadong isyu ng lipunan. Subalit ito ay dapat merong mga kondisyon. May common agenda tayo, may patuloy na communication, mutually reinforcing activities, backbone support, and shared measurement sa ating mga effort. Sana, ganito ang permanenteng modelo ng ating revolusyon. Sana, maiangat natin ang isyu ng ating bayan at ng ating pagka-Bicolano, pagka-Pilipino sa antas ng kagalingan, katarungan at karapatan, KKK, sa kung anong meron tayo. Sa makatuwid, ang leksyon ng EDSA ay hindi dapat sa pagbibilang lang o pagdadagdag ng taon ng pagdiriwang nito. Gawin nating formal ang pagsulpot ng mga makabansang advokasya at pagkilos. Sa 38 taon, ginugunita natin ang halaga ng EDSA Revolution. At sa ngayon, ay pilit na inaalis sa kasalutan ng ating kasasayan, maaaring sinara natin ang mga daan na nagpadaloy
ng ganitong revolusyon. Pero ang ating panawagan, nagsaraman ang mga daan, hindi dapat ang laban. Sapagkat lagi nang may banta, may pangangailangang pagbabago, at may kailangang protektahan. Ito ang ating mga karapatan at katarungan bilang mga Pilipino. Higit sa lahat, ang mapayapang revolusyon Hello. Deka man po anggot sa ko. Madali na po akong matapos. Pati ang oran na nanawagan, wag mo nang dumaloy. Higit sa lahat, concluding paragraph ko na po ito, ang mapayapang revolusyon ay naghahari sa pananampalatayang may mas makapangyarihan na umaakay sa atin, ang pinakadakilang leader ng sambayanan. Sa pagdiriwang natin ngayon, naway gabayan tayo ng may kapal sa anumang adhikain upang ang ating katarungan at ating karapatan at kung ano pang magagandang bagay ay umusbong at ito ay para tayo lahat ay maging makabansa, makatao sa pagpapayaman at pagpapanatili ng diwa ng selebrasyong ito sa mapayapang paraan. Kasihan nawa tayo ng may kapal. Mabuhay po ang EDSA Revolution. Mabuhay tayong lahat. Maraming salamat, Doc Susan Coliano, Schools Division Superintendent ng DepEd Naga. And now, let's hear a message in behalf of the chairperson of the Naga City People's Council, Mr. Elmer S. Santo Domingo Jr., ladies and gentlemen, Dr. Amante Aman. Diyos marahay na aga po sa Indugabos, sa ginagalangan tang Mayor, Mayor Nelson Legacion, asin ang satuyang Vice Mayor, Ma'am Nene De Asis. Asin ang mga satuyang mga councilor, ang premi kong kaibanan si Honorable Buddy Castillo, asin Ma'am Gail, saka si Councilor Joe Perez, asin si Sir Dodit, ang kasatupang councilor, asin ang satuyang councilor sa Kabataan, nalingon ko ng Bicol kang Kabataan, si Sir Councilor Jefferson Felix. At sinasa to yung sinasabing pogi na, sorry Mayor garo mas pogi pa lang si Sir Elmer. O joke man lang. Gabos pa kita pogi. In behalf po ni Sir Elmer, ako po ang pigpadaradigdiyo, busy po sinda. Pagtsagaan na po nindo ako. Sinabi sa ko ni Ma'am Saida, may topic pong tinaw sa kuya. Gusto ko kita mag-Bicol, kaya lang dahil Tagalog si Tim, di napatagalog man ako. As in, ginagalangan, gusto ko man pong pasalamatan ang satuyang, ang dati kong pighalian sa DepEd, si Ma'am Coliano, ang satuyang superintendent, as in, ang mga kabistado ko na day ko na po masasaro-saro. Salamat po. Siyempre, nagsingit si Councilor Joe Perez, ito yung kang experience niya, kang EDSA. Actually po, na po ako, may malay na po ako kang EDSA. Kaya, aram na nindo ang edad ko kumpara. Natatandaan ko po kayo ito, nagdadalang kami sa TV, Dagos nagkakanta kayo itong magkaisa. Hindi ko na po papadagos, Gabos. Dagos yung perming helicopter na siging libot-libot sa Naga. Kaya di ko po yan malilingawan. So, magpuna po kita digdiyo. Basahon ko na lang po niyong sa Kuyang Ginibo. Madali man lang po niyo. Iyon man lang po ang nagtoka sa muya. Ang title po kaniyo, pagsimula sa ng Naga City People's Council. Actually, baka sabi ni Ma'am Saida, ma-istorya ako kaniyo kung tayo nagpuon. Pero dadalian ko man lang po. Tagalog po ni. Kasaysayan ng Pilipinas na pamunuan ng mga dayuang hari at reyna at ng mga imperyo. Natutumang tumindig sa sariling mga paa at ipagtanggol ng sariling kanya, may sariling kababayan mismo ang naninikil ng kapwa. Diktatorya man o otoritarianismo, ang kapangyarihan na hinahawakan ng iilan ay matagal nang pinatunayan na humantong sa pag-aabuso. Nagtagumpay ang revolusyon noon na nagpatalsik sa diktador
sa Rebolusyong EDSA noong ika-25 ng Pebrero, taong 1986. Ang revolusyon ng mga mamamayan, ika nga People's Revolution, upang ibalik ang kapangyarihan sa mga tao at alisin sa iilan. Ipinagdidiwang natin ngayon ang ika-38 taunang pagunita ng EDSA Revolution. Hindi lingid sa nakakarami na ang pagbuo ng Konseho ng Mamamayan ng Lungsod ng Naga o mas kilala sa tawag na Naga City People's Council ay isa lamang sa mga tugon sa matagumpay na EDSA Revolution. Subalit ang tagumpay na ito ay hindi nagtatapos sa pagpapatalsik lamang ng naghahari-hari ang mga bulaang hari o kaya pagsuplong sa mga punong malupit na pumatay na mga walang sala. Maaaring ang ganitong pagdiriwang ay hindi sapat upang pangalagaan ang binawi nating demokrasya at amasain ang naging magandang dulot nito, kundi ang paggawa ng matitibay pang pamamaraan o mekanismo upang protektahan ito at di na muling nakawin pa. Tumugon ang lungsod ng Naga sa pangunguna ni Jesse M. Robredo, isang anak ng lungsod at itinuturing na ama ng makabagong uri ng demokrasya sa Naga, upang siguraduhing mapapanatili sa kamay ng mga Nagenyo ang kapangyarihan sa pamamahala nito. Ipinasa ang lokal na ordinansa bilang 95-192 ang tinatawag nating the Empowerment Ordinance of Naga City upang maitakda ang kapangyarihan na ibigay sa mga mamamayan. Kasama dito ang Resolution 96-411 na kumikilala mismo sa Naga City People's Council na naglalayong magbigay ng mas malaking kapangyarihan sa iba't ibang sektor ng mamamayan at tumulong sa lokal na pag-unlad. Binibigyan diin dito na ang lahat ng mga mamamayan ay maaaring makilahok sa pamamahala ng lungsod. Pinalakas pa ng lokal na pamahalaan ng Naga upang suportahan ang mga layunin at adhikain ng Naga City People's Council o mas kilala ngayong NCPC ay ang pagpasa ng lokal na ordinansa bilang 2015-038 o mas kilala sa tawag na People Empowerment Fund Ordinance. Ang pagbabahagi ng kita ng lungsod ay sagot lamang sa paghahati ng tungkulin upang maisakatuparan palalo ang participative governance. Mas lalo pang pinaigting ang kapangyarihan ng mga mamamayan sa pamamahala na dulot ng lokal na ordinansa bilang 2017-072 o People's Budget Ordinance. Dito binibigyan diin na ang pagbabahagi ng gastusin ng lungsod ay dapat naaayon at tumutugon sa pangangailangan ng mga mamamayan nito, na dapat ay may mas mataas na antas ng pag-iingat o transparency at may mabisang pamamaraan kaagapay ang pagtuwang ng mga mamamayan. Nililiwanag din dito na ang bawat pagbabahagi ng budget ay nagsusulong ng katarungang panlipunan or social justice. Sino nga ba ang mamamayan? Ang NCPC ay binubuo ng iba't ibang sektor na lumalawak at lumalaki pa. Babasahin ko po ang pagkakasunod-sunod ayon sa panahon na sila'y nailunsad. Una, ang urban poor sector, barangay-based people's council sector, non-government organization sector, senior citizen sector, cooperative sector, youth sector, women and gender sector, children's sector, transport sector, farmers and fisher folk sector, business sector, labor sector, persons with disability sector, civic sector, education sector, environment sector, at itong nahuhuli, ang creative sector. At dinagdagan na rin po namin sa aming ginagawang constitution and bylaws ang indigenous people sector. Dahil mas lumalaki pa mismo ang populasyon ng lungsod, binaba pa ang people empowerment sa baitang ng barangay. Ang lokal na ordinansa bilang 2021-008 o Revised Barangay People's Empowerment Ordinance of Naga City ay nagbibigay ng kakayahan sa mga mamamayan ng barangay na magtayo at magtaguyod ng parehong layunin ng NCPC sa antas ng barangay. Ika nga lahat ay may tinig sa pamamahala. Ang bisyon ng NCPC, Empowered Citizenry, ay hindi makakaila na supling ng EDSA Revolution. Ang pagpapahalaga o values tulad ng exclusivity, partnership at service na bumubuklod sa pagsusulong ng partisipatibong pamamahala. Maraming aral ang naituro, gayon din ang naibungan ng EDSA Revolution. Ngunit ibig ko lamang mabanggit ang isa.
Kung may isang mamamayan na hindi nagnanais ng kapangyarihan, bigyan siya ng kapangyarihan. Kung mayroong may kapangyarihan, ibahagi niya ito sa karamihan. Sa paraang ito, makikilala natin ang mga taong may pagmamahal sa bayan, ang hindi malalasing, kundi ang magbibigay buhay at liwanag sa ating kalayaan. Nadulot ng tagumpay na nakuha natin sa EDSA Revolution. Salamat, mabuhay ang NCPC, mabuhay ang Pilipinas, mabuhay tayong lahat. Thank you very much, Dr. Amante Ama of the Naga City People's Council. At this point, let us all hear a song number. Friends, ladies and gentlemen, the fourth bar. Good morning. Digdi kami sa baba, sabi ni Cons Joe Perta. Tagilid ang stage. Delikado ni. Kay ganda, ngunit kahit pigilan ko man, ang nakaraay maiiwan. At sa paggalaw ng panahon, mapapalitan ng bago ngayon. Bring the noise! Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroong di magbabago. Proud ako maging Nagueño. Pagsisikap ang nating daan upang pangarap ay masimulan. At ngayon nga ng aking tingnan, ibang-iba na ang ating bayan. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroong di magbabago. Proud ako maging Nagueño. We're proud. Maraming beses dilim nagdaan, bayan ay sinubukan. Ngunit dahil sa paninindigan natin, wala tayong hindi kayang gawin. Tingnan mo ang naga, ang laki ng pagbabago. Ating galaw, sumasabay sa ikot ng mundo. Dahil sa pagkakaisa, lahat ay sama-sama. Pinaghirapang pangarap, ngayon ay narito na. Ngunit sa puso ko mayroong di magbabago. Pakikipagkapwa-tao, Dedikasyon sa bayan ko. proud ako maging Nagueño. Tingnan ang bilis ng aming pag-usad, sa aming bayaw yung pagtumo. Proud ang malaking guro, hindi nyo kayang timag. Nagsinilingan ng umuya, walang hindi nagagawa. Mula ulo hanggang paa, wala ka bang napupuna. Pag-ibig lagi ang una, hindi na isa sabay-sabay gumagalaw. Buong mundo ay titigaw. Nagueño. Proud ako, Nagueño. Yeah! Proud ako maging Nagueño. Go! Oh,
ilang panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusukon. Naging puso ng kabikulan, banwaan na nasasaringan, mga angat ay tinalikudan. Ipinakasin ko sa kagawsan, mga balaong kang kaglala. Isarong na puso, masulog na salong, marambong nakapalibutan. Nagana, uswag pa, mangenot sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na siyudad ko. Nagana, uswag pa, ipag-uurgulyo sa kinaban, sa gabos na panahon. Ikaw mamumunan. Well, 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 well. Oh, well, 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 well. Oh, well, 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 well. Oh, well, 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 well. Sa kasaysayan, haloy lang panahon, ikaw pinangaran sa kahoy na mapusukon. Ngunyan, ikaistaran, banwaan na nasasalingan, mga angat ay tinalikudan. Ipagsasambitan sa iman magduman, ikuurahaw ko sa kagapsan. Kitang mga nagenyo, urag na Bicolano, mahay na mga tao. Nagana, uswag pa, mangenot sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na siyudad ko. Nagana, uswag pa, ipag-uurgulyo sa kinaban, sa gabos na panahon. Ikaw mamumutan sa kung pag-iikutan, sa iman magduman, ikukurahaw ko sa kagapsan. Kitang mga nagenyo, matitibay Bicolano, mauuran na mga tao. Nagana, uswag pa, mangenot sa pagbabago. Nagana, uswag pa, magayon na siyudad ko. Nagana, uswag pa, ipag-uurgulyo sa kinaban, sa gabos na panahon. Ikaw mamumutan. Oh, well, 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 well. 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 Thank you very much, Fort Bar. And now, ladies and gentlemen, let's all hear the message of the man of action. With the team, pagkakaisa at paninindigan para sa bagong hamon ng bayan. Ladies and gentlemen, our City Mayor, the Honorable Nelson S. Legacion. Paray na pagkaaga po sa Tuya Gabos. Good morning. Okay pa po kamo? Kaso bago magpuon po, magkanta ang pork barrel, mas mainit, di ba? Kaya naisip ko kayo siguro niya ako, 5 minutes lang si sa kuyang mensahe. Alagad, nagrahay-rahay ang panahon, pwede pa ang 1 hour? Kung si Dr. Susan Collano, nag-take off si sa iyang mensahe.
manunungod sa sinabi ni Councilor Joe Perez, ako iyo man po. Ma-take off man po ako sa sinabi ni Councilor Joe Perez. Pero bako na dahil, bako na manunungod naman sa pagiging magayon po, nindo asin guwapo. Kung si Councilor Joe Perez, igwa ng sarong kabit kan EDSA People Power Revolution, kabit-kabit na aki. Ito ang sabi po niya. Ako po mayo pa, single and available pa po ako kaidto. Iyaon po ako sa seminaryo sa Quezon City kan 1986. Asin saro po ako kaibahan an iba pang mga seminarista sa Claret ang tulos na nagpasiring sa EDSA. Kaya lang, garuday ko po dumanahiling si ASDS Fernando Boy Makaraig. Saradit na kitang maray ano. Yaon man po ako kaibahan ang mga seminarista sa Claret sa mga surunod-sunod na paghiro ninhuli sa mga nangyaring kodita matapos po ang EDSA. Kaya mahalaga po sa sakuya ang EDSA People Power Revolution. So, bago ko po ipadagos, na total medyo marayman ang panahon, at sa kuya pong pag-acknowledge, at sa